Scenic view ng Mount Isarog, sunset at downtown Pili, yan ang 360 view sa dinarayo ngayong pasyalan sa Barangay Tinangi sa bayan ng Pili, ang hilltop. Bukod sa magandang view, marami rin ang naiengganyo dahil sa relaxing atmosphere, DIY hilltop crafts at mga food stall na matatagpuan sa paligid. Ayon kay Danny, simpleng curiosity lamang umano nila nito nakita sa social media na nauwi sa aktual na pagbisita para sa overlooking view ng bayan ng Pili, lalo na ang makita ang Mount Isarog. Dagdag niya pa na dahil sa malamig na simoy ng hangin at tahimik na kapaligiran, bagay umano ito para sa pahinga at bonding nilang pamilya. Actually, nahiling ko lang ini sa Facebook. And then, na-curious lang ako dahil siyempre taga-Kamso. Sabi ko, ito pala dyan yung hilltop sa bandang Tinangis. Mag-go around. Tapos, pahiling mo itong ang pinakaano ko talaga ang Isarog eh. Kasi dahil pa ako nakakadigig closer to Isarog. Kaya naisipan yung maigi. Maski medyo stiff and sabit ang agay, okay lang, sulit naman. Ayon sa pamunuan ng lugar, mas lalo pang dinarayo ang lugar tuwing weekends and holidays dahil sa sunset viewing at night lights na tanaw mula sa itaas. May mga activities na ATV rides, paintings at may mga simpleng tambayan din na nagbibigay ng mas kumpletong experience sa mga bisita. Beef farm hindi ang purpose mekanika di ba pahingaluan. Tapos one time kaya ang ako amin nagturog kami si nakatent lang kasi nakatent. Tapos magayon na ang view kapag pagbangi mahiling mo city light yan sanaga pili kalabang tapos pag-aga mahiling mo mahiling ito kaya nagustuhan ko dito mo Sam Alano, CSN.